Good morning! Nakikita niyo po ba yung nakikita ko? Today po, ngayong umaga po, it's a foggy day. Marami pong fog. Hindi na po makita yung building dyan sa harap, yung nagtataas na building dyan. Hindi na makita, oh. Tingnan nyo, yung puno na lang yung maaaninag nyo, puno na lang. Wow, para kami nasa ibang bansa ngayon. Parang nag-snow guys. Every year talaga dito, pag ganitong malapit na yung Pasko, pag ganito pong malapit na yung December, ganito po talaga dito. Pag makikita nyo minsan, tuwing umaga, halos hindi na makita yung mga kabahayanan dito. Kahit dito sa harap ng bahay namin guys, halos hindi na rin makita yung bulkan kasi maraming snow, maraming fog sa taas. Wow! Paano guys? Pakapal yung fog. Ayun oh, hindi na makita yung kahit yung mga ibon oh. Na-stop yung mga ibon dun sa ano ng nyog. Yung mga ibon na lumilipad kanina, huminto sila, andyan sila sa mga puno ng nyog, sa mga dahon ng nyog oh. Nag-stop over yung mga ibon na tagak. Hindi na nila makita yung kanilang nililiparan. Ang ganda. Para kami nasa ano guys, sa ibang bansa ngayon. Kahit yung binubuga ko guys, yung hininga ko guys, parang umuusok. Parang snow talaga yung fog. Winter na kasi guys, kahit dito sa Pilipinas, nagaano rin, bumababa din yung ulap. Saya guys, thank you so much for watching. Winter na po yung panahon.